Bingo agad si sir naman. Mamaya pa, antay pa tayo nakasama. First owner ka, sir. Sandali. Magsiset muna tayo. Abang-abang ang bingo girls. Asan na yun? Isaset ko muna ito. Hello, mga kababayan. Nali na kayo at magbibingo na tayo, sabi ni Sir Strike. Ba't tayo? Ano bang pa-premium mo, host? Wala. Ano lang tayo? Watch hour lang tayo. Sure at ano? Watch hour or pag Pinas, load. Play ulit LS mo. Okay, okay. Salamat, sir. Thank you. Dantam sa host. Agyaman ading Igorota 501. Kitang katwa. Number 1 ni sir nga inay. Bingo ka nun. Inunahan mo nga talaga si Igorota. Igorota 11. 11 tuloy pinag-mix ko na. Igorota 11. Igorota 501. Stoneheart na Igorot. Salamat sa pagpunta. Kaya lang, hindi kasing ganda ng host nating nagpapabingo dati ang makikita nyo sa pabingguhan ngayon. Dati ikaw nga, number 2 ka na lang. Thumbs up. Sorry, Stoneheart Igorot. Thank you. Ano ba yan? Hindi na ako mag-memo. Sorry. 3 million people in the house. Antay pa tayo hanggang may kasama tayo. Start. Sabay. Start ba? Dali, i-check ko yung aking Kumusta mga kasyawarat? Kumusta ating Igorota nag-upload kan? Stoneheart na Igorot, mega love shoutout, sabi ni Igorota 501. Okay, nasasagot ko yung aking kapingan nga simbrok pa lang ni among mukwa. Miss Levi's. Kapantanaw mat lang da among ko. MMLSO, Igorota 501. Sabi ni Stoneheart. Okay lang ti audio na? Okay lang? O mahina?
Hello, Kapsat Ilvana Carillo, Tarsak House. Thank you. Ayan, nagbaba ng bahay si Ilvana Carillo. Ano to, Kapsat? Prem mo to? O ano lang, bahay? Patikit, bingo ba, host? Bingo. Wait natin, kung may kasama tayo, magbibingo tayo. Pero pag wala, dikitan na lang tayo. Dikitan, lablaban. Inaabangan ko kaya lang. May nauna pa sa akin. Alin ang nauna? Ikaw kaya nauna, sir? Strike. Okay lang, okay lang. Yes, thank you, Garata 501. Kuha pa yung mga galgalubanting ko doon sa kusina. Sandali. Ayos ko nga. Sir Strike, hindi pala ikaw ang first honor. Tamsa. Nag-loading. Hindi na naka-resume. Kanina pa yung naglo-loading. Kaya nung umalis ako saglit at ibibideo ko yung, isasend ko yung proof ko kay Stone Heart na Igorot. Nung bumalik na ako, wala naman na. Kung magpapabinggo sana si host Epals kanina, doon na tayo maglalaro. Yung mukhang busy naman yata, hindi sumasagot. Kumusta? Kamusta ang araw natin? Tuesday. Sigurado 5:01. Nakikita tayo no Sunday. Papanam no Sunday. Yes, we are 4 million in the house. Kamusta ang mga house manager? Nag-loading pala siya kanina, kaya siya nawala. Pasyal ko kung naman ako Diamond Hill ka na. Diamond? Anong meron sa Diamond Hill? Diamond Hill. Pyramid Hill? Diamond Hill. Wait lang. At least, okay naman ang amo. So, first time na nga Margarod. Di ba ni 3 months na ka. At least regularly off na, 3 months, di ba?
once a month. Nung bayaran na the rest. At least nabayaran na ko magdi 3 weeks. Tapos maminsan lang aron war. Okay na yun. Aba, di ka busy kabsat. Hello, I can explore nature. Nag-work na si amo, kaya eto, pwede na rin mag-support lang sana. Support lang sana yung ganitong oras. Pero, hindi available yung, yan, si Igorota 501. So, ako na muna. For the meantime. Yan na yun yung, dali. Then, host bayad so na, ay, wow! Mayat makaurong nung isuna inyo. Kaya lang, no damdamo ay kat ko kasapulan na nga, off ko nga, tapno mang iliw-liwa na nga, jirik na nga na nayada yung. Hello sir, Sir Alken Casino TV. Thank you, tamsak. Tamsak lang sa lahat. MMLS o sa lahat daw. Nakabidyo lang naman kapsat. I'm going to have flight. sa nausulat di pa nag-hike. Rinong war dalagat. Mas daaw niya tararamidan na rin ni manang ko kunana. Thank you, Sir El Campesino. Thank you for the dropping by. El Campesino TV Mega Love. Shout out. Sabi ni Garota. Ayan, nagbaba si Sis Hike. Padikitan na po yan. Kung may mga hindi padikit sa kanya. At masipag itong magdikit. Bumalik. Nagbabalik yan. Premiere po yan. Thank you po. Ay, premiere ni Sis Hike ito. Patamsakan natin siya, please. Patamsak, guys. Sabi ni Explore Natures. Okay, tatamsakan natin, kapatid. Dali nga. Dry yung kamay ko. Ako. Maglo-lotion lang ako konti. Dan, sabi ni Stoneheart Igorot. Dan na daw nagtamsak si kapatid Stoneheart dyan sa premiere mo Sisi Hike. Oo. Need na magsipag. Kung nung una, pahaya-hayahay lang tayo. Akala natin, yung parang naglalaro lang tayo, pero dumating yung time na ganito na, aba, dapat palang magsipag. At may may nag-aantay na price doon sa taas. Ako din kaya nung una, laro-laro lang yung ginagawa ko. Tapos, dito na lang ako nagpupursige na what's to what's, nakikibisip-bisip. Kung noon nag-a-upload lang ako, masaya na akong nag-e-edit, nag-a-upload. Hike in nature done, sa premiere, sabi ni 5-awan. Tayo dito kung wala tayong mga kasama. Magwa 1 hour tayo or depende kung
Siguro kung dati na akong nagsipag, matagal nang na-monetize. Sabi ni Sis Heart. Siguro nga, kung alam lang natin yung pinasok natin, di nung unang buwan pa lang, di sige-sige tayo, ano. Kumusta na ang match hour mo, sis? Ako, wala pa, malayo pa. Ikaw ah, ikaw ay sister. Nakailang ka na? Lapit ka na siguro, ano, ang dami mong sponsor eh. Thank you sa pabeji. Babalikan ko po kayo, sabi ni Hike and Explore Nature. Ang sipag mag-upload sis Hike. Ang dami mong mga naka-imbak dyan sa sa phone memory mo. 1K na lang ang kulang sa'yo, sis. Ang galing naman. Ano nangyari yon? Daming nag-ano sa'yo ah. Need ko ng 1K? 1K na lang? Ang bilis ah. Wow, congrats. Maraming nagpe-play siguro sa'yo, no? Yes, nagkaka-idea siya. Oh. Sige, magpe-premiere din ako, magpapaturo ako. Hindi ko paano mag-set ng premiere kaya. Meron na akong ready to upload dito. I-premiere ko siya pagka ano. Bingo na ho, sabi. wala pang ipugaw. Mag-antay tayo. Sino bang magbibinggo? Baka tatatlo lang kayo. Nenang Epa, sabi ni Garota 501. Kamusta? Nakaluto kayo? Kita nyo ah. Yung mga niluluto natin ah, habang nagyayaw-yawan tayo dito. I-check nyo ah. Baka masunugan tayo, kasalanan ni host. Ito, habang nagyayaw-yaw ako, nagpapakulo ako ng beef. Mag-aano ako. Ang tawag nito? Magka-curry ako, magbe-beef curry mamaya. Di ka na kasi nagpapakita sa amin. Busy sis. May mga appointment kami na maaga. Kaya medyo alanganin yung invitation ni Ate Lolit. Kaya naichapweran mo na yung invitation ni Ate Lolit. Magluluto muna ako nga mga madam. Sige sir, magluto ka muna. Baka maksat yung niluluto mo. Wala ka nang iluluto ulit. Wait pa tayo ng tatlo. Kung may tatlong darating pa at willing na maglalaro tayo. Kung wala, ako na lang ang maglalaro. Full pack, hike and explore, sabi ni Sir Strike. Ayan, Sisi. Dan na daw sa'yo si Sir Strike. Kayo magluto ka ako, ako'y patulog na. Ay! Hindi ko ba yun nag-gets? Nagpapakulo na kaya ako ng beef. Eksakto after 2 hours. Malambot na siya. Tapos ready to, na lang siya. Ready to lagay ang mga rekado. Ikaw ay Garota 501. Magsalang ka na habang nakikipagyaw-yaw ka dito. Laro na host, pito na tayo. Sige, sinong sasali? Sinong sasali? Type 1. Sige nga. Type 1. Sinong sasali? 2 hours. Panalo nito ay 2 hours lang ang kaya ko. Gaya ni Miss 501.
Word for the day is, mga words nyo, sulat na. Balikan ko po kayo, sabi ni Hike and Explore Nature. Balikan mo yan, Sisi. Masipag yan mamasyal ng bahay, si Sir Strike. Napaka-organic niyang, friends. Explorer din ito. Ang sarap makisabay sa kanyang pagbibisikleta. Asan na yung mga words nyo ngayon? Sige na, type nyo na yung mga words nyo para magsisimula na tayo. Makaisa man lang. Robski. Asan si Robski? Ay, hindi. Nag-appeal lang pala. Thank you po, Strike 11 Vlog. Sabi ni, sir, hindi pwede yung word mo. Double B naman. Habi. Ano yan? Habi. Ano yung habi na yan? Sir, start. Okay. Di pa nagsisimula. Words na. Magbigay ng words. Maglilinis. Kakauwi kasi kanina. Nagpalit ng ID. Ngayon ba ang mo ngayon? Sis Ipals? Value. Right. Value. Value your time. Bunso. Si Ipals. Sis Hike, sali ka? You're welcome po, ma'am. Hike and nature explore. Explore in nature. Sabi ni Strike 11. Asan ka na, sis Hike? Sali ka? Tatlo lang naman kayo. Sino maglalaro dyan sa tatlo na yan ay? Sinong sasali? Stoneheart. Okay, dito ako kapsat. Start naman naman mga premier. Dito ako. BG kapsat. Oh, okay. BG lang. Okay, salamat sa pa-BG. Sige, humabol ka. Malay mo, ka mamaya. Either, alam ko na kung sino mananalo. Either si 501 sa strike or si Epals. Or si host. Sasali din si host. Para pwedeng sumali si host. Doon ako sa'yo, Strike 11 Vlog. Sa bakas lang, nag-check kasi hindi ko domain. Salamat. Sabi ni Stoneheart. Hello Sparrow. Salamat, ading. Inya makay ayam ka, Sparrow. Drop your word na. The same. Parehas nung 5 letters din lang. May chance akong manalo. 3 lang kami. 4, sasali si Sparrow. Tsaka si host. Sparrow, anong word mo? May game ulit, sali ako. Hahaha. Oo, Stoneheart. Kaya, drop mo na yung word mo. Sparrow is heart. Okay. Aleda, hello, Ma'am Simpleng Buhay Kids. Store. Si Stone is store. Si
Simpleng Buhay. Hello, hello, madam. Spark. Hello, hello, Taitam. Taitam po. Asan na si Taitam? Bibigyan kita ng jacket, kapatid, ha? Para hindi ka lamigin. Pahabol ate ngayon. Eksakto lang. Tamang-tama yung pasok mo, Madam Simpleng Buhay. Ikaw, ano, kapatid, Titam? Matet siguro ito, kapatid, ano? Habol ka? Sali ka sa, ano, bingo-bingo namin. Bingo-bingo words. Isang salita. Ano bang Tagalog ng word? Oo, isang salita na binubuo ng 5 letra. Pero bawal yung mauulit, ha. Single lang siya. Ano? Kapatid, Taitang Ignacio TV. Habol. Wait natin si kapatid. Lakwat. Tamsakdan. Hello, Lakwat. O, sige. Bingo tayo, bingo. Sir Simpleng Buhay TV. TV Kids. Mega love shout out. Sabi ni 501. Lakwat. Ano? Bingo tayo. Drop mo na yung word mo. Lakwat. At saka si Taitam. Sali kayo. Above. Okay, above. Right. Wait, Ate Dalia, words po ba? Yes, parang yung ano pa bingo din ni Ate Igorota, 501 mo. Extension niya lang ako, kaya parehas. Hello, Ading Igorota, sabi ni Mrs. Simpleng Buhay. Nasaan na yung words mo, Ading? Ading Lakwat. Di pala what? What? Dahito yung lakwat mo. Dali, wait natin si Ading Lakwat kung ano ibibigay niya ng word niya. Ano na? Words. Okay, wala. Wait lang. Si Lakwat is words. Dan Suklimo, TY. Ay, Stone. Okay, Stone. Nagsukli na daw si Sir Strike sa'yo. Salamat sa pagpunta, sabi niya. MMLSO, Simpleng Buhay, TV Kids, and Lakwat, sabi ni Stoneheart. O sige, magsisimula na tayo. Simula na. Si 501 is value. Strike is Habdi. Epal is Bunso. Sparrow Heart. Stone is Store. Simpleng Buhay is Park. Taitam above. Lakwat words. Okay, mano tayo. 2, 4, 6, 8. Okay. Walo. Sino ba yung unang nakakakuha ng bolang unang bola sa mahiwagang box ni host? Dapat sa ng probinsya na, ayan, nag-in.
Unang letra. F. Yehe, wala. Yehe, wala. Ano ko ilalagay? Wala ba? Next. H. Hello po sa lahat. Good luck, sabi ni TV Kids. H, H. Sino? Bo, bo, bo. Si Sir Strike. Heart. Sila lang dalawa. Kasi happy at saka heart. Sino makakakuha? Pangatlong buhat. Nata. You. You. Ano ba ito? Oo, you nga, you. Si Bunso. Value. Uy, nakaisa na si 501. Next. N. Letter N. Sino nakaka ng letter N? Si Bunso. Wala, si Bunso lang. Oo nga, si Bunso. Next. Kaya natin, para makaisa tayo. Letter J. Wala, patapon to, wala. Wala nang papasok, wala nang hahabol. Bigyan na nag-start na eh. Letter I. Wala din. Patapon din ang I. Patapon. Walang makakuha. Walang marka. Ano to? Patapon din to eh. Wala din. Asan ang meron? Ang I ay meron pala ang I. Have B. Sorry. Ang I meron pala si Sir Strike. Tapos ang Q. Wala. Value. Meron ako host. Oo, meron sir. Meron. Isa yung height. Ay, yung I. Isa ka lang na nakuha ng I. Next. Y. Wala din ng Y. Patapon din. Next. Next. Para makadami tayo. Wala din. BG Aklang ho, sabi ni Taitan. Muntik na nakaligtaan yung kayo. Oh my, sorry. Next. J. Sino may J? Wala din. Aba. Nangyayari. Wala. Next. Okay, nalaglag. Next. Letter B. Abo. Si Sir Strike namumuro ah. Pati din si Epals. Above. At least meron na yung above. Nakakuha na. Tatlo lang nakakuha. May tatlong nakakuha sa letrang B. Letrang B. Okay, next. Letter P. Obo, nakakuha na si Sampling Buhay. Value have the Bunso Heart Spark in Lakwatsirang probinsya na Ate House. Labas muna ako. Diyan pangabak ko. Ano ka mananalo? Alam na this. Sabi ni Sir Strike. R. Heart. Store.
3. Tatlo lang sila. Si Heart, Store, Spark, 4 pala. At Words. Dalawa na lang, dalawa na lang. Silip-silip ho, sabi ni Roel. Ano, sali ka mamaya. Huwag kang sumilip, sali ka mamaya. Letter O. Letter O. Bunso. Ay, si Epal na namumuro. Store. Above. Words. Namumuro si Ma'am Epals. Ma'am Epals. Sino pa? Okay, next. W. Si Words. Si Words lang. Sila kwat ang nakakuha. Next. Alam na deserve strike. Sabi ni letter K. Sino? Ang nakakuha, Spark. Isa lang. May isang nakakuha. Aba, namumuro. May namumuro. Ay, bantik na. Baliw. Heart. Aba, tatlo lang sila. Ay, Ma'am Ellen. Hello, Sir Wilmer Mostoles, sabi ni Igarota, 501. Next. Sino? Type bingo dyan ha. Pag hindi kayo meron ba? Wala. 2 words. Meron na? Meron na? Nakabinggo nga dagas. Nakabinggo nga dagas si Ellen. Bingo! Sabi, ayan, nabuo ang word na bunso. Si bunso. Congratulations! Anong panalo ni Ma'am Epals? Watch hour or may papasahan ka sa Pilipinas? Congratulations! Sabi ni Stoneheart. Buntik na rin si Wala pa pala sa si Lakwat ang muntik na. Di na lang ang kulang. Si Ellen. Epals. Anong gusto mo? Congrats! I-donate na yan. Sabi ni... Saan niya i-donate? Kanino? Bingo ka na nga, Epals. Okay. Epals. Donate daw. In pamanam jay ayam mo kaniho, Miss Ganda Igorota, sabi ni Roel Mostales. Oo, binulod ko kasi da kanuti bantay na, isamahan nga makapabingo. Okay. Okay, play na lang kita, Pangyaw Epals. Watch hour. Okay. Next. Hanggang lang tayo. 2 to 3 games lang siguro para hindi iinit yung aking CP sa kape-play. Dan, ginto. Congrats, Ma'am Eva. Sabi ni Igarota 501. Okay. Pantay-pantay. Thumbs up dan ate. Thank you. Thumbs up ate. Okay, ayam ka? Bingo words. May isang word, 5 letters. Pero hindi mauulit. Busy lang muna ate, awan mo itambay. Okay, garot. Sige, thank you. Good morning ho sa lahat.
Ag, sapayo dita. Okay, malumimot dito. Okay, good morning sa'yo, ading. Ay, kapi ka pa itapno ko pamigsam. Ayan, no, 100, 100 ka dyan. Kung ilan yung aabutin nung matitip ako na, na playlist mo. Yun na yun. Ipi-play kita pero magpapakapi ka sa Sunday, Di ba? Oh, game to na. Para at least matapos to, magluluto na tayo. Sir J. Lutlutong, baka maksat. Sir Strike. Ay, great yung word to host. Okay. Okay, 501 is great. Okay, drop your word na. Great. Start game 2. Game 2. Sino sasali? Sali. Ateng. Ateng sa akin. Okay. Opo. Ating at bunso ka dyan, Ating at bunso. Ang galing ng word ni Ma'am Epas. Ma'am, Mrs. Simpleng Buhay Hours. Tapos na, so ready to sleep na ako. Okay, ready to sleep na. Sige, tapos na, sir. Ayaw i-donate ni Ma'am Epas yung kanyang panalo. Matutulog pala si sir, hindi nagluluto. Tayo ang nagluluto pala. Thank you, Sir Strike. Salamat sa pagpunta. Good night, Sir Strike 11, sabi ni Epas. Sino ako? Sino? Huyo? Sino ka nga ba? Huyo, bibigyan kita ng jacket, ha? Okay, Huyo. MMLS o Simpleng Buhay Kids. Ay, alam ko na to. Lori. Ikaw to, Lori? Bakit gising ka na? Katutulog mo lang kanina. Tambay ko na ito, host. Linis na ako. Okay, salamat. Sino ako? Thank you. Sino ka nga ba? Are you Lori? Mag-bingo pa ako ng isa pa. Okay, bingo. Isa pa. Word mo nga, Rodser, ha? Drop mo na yung word mo. Sino ako? Sino nga ikaw? Salamat sa pa-beji. Ating Pinoy. Okay, maraming salamat. Rowell is rules. Okay, Rowell is rules. Next. Galing ni Hosa. Saan magaling? Ay, nako. Sinong magaling? Rules. Sino ko galing niya? Sino ako? Trick. Strike 11. Napaka-trick. Next is Sparrow. Is plant. Next. 501 strike 11. Aga mo matulog Sabi ni Mamay Garata. Tam, sali ka kapatid. Anong word mo ulit? MMLS almost to. Sabi ni sino ako? MMLSO. Ma'am Titan. Sabi ni sino ako? Mamaya pa ako. Ma'am Garata. Sabi ni Sir Strike. Kung kuna na lang diya yung matulog. Pero makibinggo pa'y kanuti na isa. Diba, sir? Sino pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pa lang to. Sino hindi sasali? Si 501 is great. Si Epas, Ateng. Simpleng Buhay is ours. Si Ruel is rules.
Si Strike Trick. Sparrow is plant. Coco Martin, hello manang. Hello ading. Nice to see you. Ana, gayayam ka, makibinggo ka kay nyame. Agitid ka ti may nga word nga 5 nga letra. Pero han nga maulit dagiti letra ading no mga baka i-flexi ka or load. 60 pesos nga load. Nakisali ka na ading. Agitid ka ti word mo Tagalog, Ilocano or English. Sa akin ngay host. Stone heart na igurot. Oo, anong word mo ading stone? Sis Lori, ikaw to sino ako? Sabi ni Igarata 501. MLSO. Sis Stoneheart. Sabi ni sino ako? Storemanen. Okay, Storemanen. Okay, Stone is store. Ikaw ngay sino ako? BG lang ba? Or makisali ka? Di ko magets. Ading, agitad ka ti one word nga 5 nga letra. Hello manang Norma. Thank you sa mga heart na red. Tapos, bunutok ditoy, agbunutak ti letra. Bingo words. No mabuo di word mo, sikat tinangabak. No mo na nga mabuo di word mo. Tatan no mga bakag type ka ti bingo. Tanuhaan, ma-disqualified ka. Saging. Okay. 2, 4. Oh, tama. Okay, mabalin. Coco. Talaga, di saging na, tinalagit na. 2. Inamot nga letter gayam, ading Coco. 5 lang, 5. Manong Coco Marty, sabi ni Garota 501. Sobra, saging. 6 letters tayo 5 lang. Agkakati may sapay. Madi. Stoneheart na igurot, hello. Sabi ni Coco Marty. Agitad ka may isang word mo, ading. Han nga mabaling di saging. Naglampas, linmampas ka. Manang Norma is quit. Okay. Sino ako? Hello. Word mo ading word. Sige na, nagitad kan. Sige pa sisli pa stanak aglinis. Tambay lang. Sabi ni sino ako. Sige, thank you sino ako. Lamok. Okay. Talaga ni Coco, lamok. Mabalin. Okay, start tayo. Tani ado tayo. Sige, confirm ko lang Ni 501 kat great, ipals ateng, ni simpleng buhay, Mrs. Simpleng Buhay hours, Rowell is rules, strike, trick, sparrow, plants, stone, store, Coco is lamok, Norma is quits. Okay, start tayo. Start! Agtambay ka lang dito ating Coco once na mga baktak at awang ka nag-type ti bingo, bibilangan kita ng 10 at wala kang nag-type na bingo, umawawala yung panalo mo. Sige, go. Punot na una. T. Great. Ating. Trick. Plant. Store. Quit. Ni. Marami kayo sa tiya. Igorota Ninja, MMLSO, sabi ni Coco Martin. Ay, kang kagayam tikwati jacket mo pa ikwa. Coco Martin. Tapos, agbaba ka ti house mo dito tapno kung sino yung hindi pa dikit sa'yo, makikipagdikitan. Okay. Pangalawang bunot. Naku, si great.
Si Ating. Si Rules. Si Store. Okay. Wala na. Next. X. Meron ba ang X? Wala. Walang nakakuha ng X. Salamat, Taitam Ignacio TV. Okay. B. B. Sino nakakuha ng B? Wala yata. Wala. Walang nakakuha ng B. First strike 11, hiniram ko yung work na trick mo, hindi ako nanalo. Sabi ni Garota. F. Wala din. Wala. Next. M. Lamok. O yun, nakakuha na si Coco ng isa. M. Yung isa lang ang may M. Wala kahit isa, hehe. May nakuha ka na. Letter M. U. Sinong may U? Yung hours. Yung rules. Yung quits. Okay. Saan mo nilaro, Ma'am Igorota? Saan mo daw yun nilaro? Why? Saan mo daw yun nilaro, Igorota? Yung pinanghiraman mo ng trick. Sa akin din. Nilaro niya nung sa gabi. Why? Sinong may why? Waling nakakawa ng why. Sir, strike 11 sa palaro ni host. Oo, nung sa gabi. Hindi naman yun yung lamok. Ikaw talaga ko kumarti ka. Okay. D. Wala din. Aba. Walang D. Next. W. Sana may W. Great ating RS Rules Plant Store. Lamukwit. Wala din. Aba. Sabay-sabay siguro kayong magtuturo nito. Naka, ito, marami to. Tiyak. Ay. Si trick. Si quit. Dalawa lang sila. Sino nang nakakarami? Alam na, si Sir Strike, si Rowell, at saka si Stoneheart. L. Uy, meron na rin. Meron na rin si Coco. Si Coco lang nakakuha ng L. Ay, si Plants pa. Sparrow. At saka yung rules pa pala, sorry. Ano bang tinitingnan ko? Bakit ba ako'y duduling? Next. Letter Z. Wala. Tapon to, di ba? Wala. Tapon. Next. Binaliktad ang M. Hindi, W talaga yun. Okay. B. Sinong may B? Wala din. Ako, G. Great. Ating. Dalawa. Si Ating at saka si Great ang nakakuha. Next. 2 points. Sabi ni Pero Martin. Next. Letter N. Plants.
Wala lang, iisa lang nakakuha ulit. Ayan. Next, P. Si plants. Aba, namumuro. May namumuro na. May namumuro na. Ihanda mo ang bingo mo. Next. Oh. Sino may own? Hours. Si store. Lamok. Yun lang. Si hours, si store, at saka si lamok. Naka 3 points na sila. Pero ang may namumuro is isa. Ano to? K. Lamok. Si lamok lang ang may K. At saka yung trick pala. Si trick. At saka si lamok. Naku po. May namumuro na. Dalawa na ang namumuro. Ge. Isa na lang kay lamok. 4 points ka na, lamok. Q. Si quits lang ang meron. Great. Ating Rose Plant Store. Si quits lang ang may Q. Next. H. Si hours. Isa lang nakakuha. Isa lang ang nakakuha. Oh. Sagana yun, bingo yo. Bingo. Letter A. Si great. Si ating. Si plants. May dalawang nagbingo. May nagbingo na. Bingo na. Magbingo na kayo. Ang last letter is A. Bingo 1. Magbibilang na ako. Bingo. Si Sparrow. Tapos si Coco Martin. Bingo ka. Hindi mo na anuhan. May M kanina, oh. Ayan, oh. Letter M. Okay. Bingo ka na ba? Oo. Bingo ang plants mo. Si Sparrow, yung plants at saka lamok. Ang lumabas. Yay! Si Bingo. Anong... Sige na nga. Dalawang nanalo. Si Sparrow at saka si... Sige, consider natin si si Coco Martin. Hindi yan ano yung letter M niya. Si Sparrow. Anong gusto mo, Sparrow? Load o watch hour? Sika nga yung ating Coco Martin. Load or watch hour? Bingo! Sabi ni Epals. Wala nga nakuha yung sa'yo. Ay, meron. Si Epals ang nakuha is. Kulang ka lang ng isa, yung N. Ang bait. Sabihin din. Bait pag natulog. Sparrow, anong gusto mo? Watch hour? Busy na host. Okay, salamat ating Ruel. Yan ang mabait. Nagbibidji kahit busy. Sika nga ating Coco Martin. Load
Swerte ka naman, hey. Swerte yung lamok mo. Anong gusto mong premyo? Load na 60 or watch hour? I-plexi ka. I-plex JB playlist mo. Load. Okay, load. Si Coco Martin. Is load. Sika ngay ating Sparrow. Kapi? Amok ticket na rito eh. Kapi. Na yung nam $10 mo. Taapan ta ikapi. Ikapi no Sunday. Para may load ako sa bundok. Okay. 111 sige adeng. Ikwam G. Ay, sa bagay friend ta mo ti Facebook. Sige. Ikwam G number mo to sa Facebook. Ikwa ka madamdama takwa. Ipaload ta kini ating modoray. Umay ka man ag plancha. Ay, yay. Ayoko yan. Ayoko yan. Sparrow yung magpa-plancha ako. Load. Or i-type mo G number mo na ating kokotap no. Confirmation na lang yung i-forward ko sa'yo sa messenger. Yes, hindi ako swerte sa palaro mo. No. Akala mo ha. Akala mo madali yung maglalaro ano. O, nag-try mo na kasi lagi ikaw nagpapalaro. So, try mo. Ako din kaya hindi rin naman ako nanalo sa palaro mo. Yaman nga lang may mabait na donors. May nag-donate. Girlie Chichay, hello host. Ay, hello pastor. Thank you for coming. Thank you si Patamsak. Okay, agreta i-take note today. 093931 talunga 8 15. Nya ngay daytoy ating smart. Okay, smart. 093931888815 2, 4, 6, 8, 10, 11. Okay, 11. Daytime. Manon pangabak po. Nakatalo tayo nga kuha nga nangabak. Day 2, watch hour. Day 2 is ano. Okay na. Pwede, isa pa. Kaya't yung pa, may isa? Pwede pa. Kasi ano eh, load yung hiningi ni Coco Marti eh. May 2 hours pa kung pwedeng ipalaro. Maglalaro pa? Meron pa? O wala na? Bigay ng word. Magbigay ng word habang ano, pag maglalaro pa. Sige, ready your word na. May isa pa tayong games. Hindi nanalo yung mga saswerteng palagi. Ay, apay ah. Apay, epals. Bawal? Kas ano mang ikat? Bawal ba? Wala, sorry. Ganon? Hindi ko alam. Kasi ano mang ikat ngayon? Garoden? Ninja. Ay. Pals, paano tanggalin yan? Si 501 is tiger. Pinoy henyo, hehe. Ano word mo ating koko? Pinoy? Pinoy. Iso? I think. Okay. Simply is shrimp. Sinupay.
Madida kanutik ko ah. Kamusta host? Naglalaba pa kapsat. Ay, okay. Okay lang kapsat Ilvana. Ay, nako. Thank you, tipa pa BG. Nagbaba ng bahay si kapsat Ilvana. Tamsakan natin yan kung premiere man o hindi. Kung bisitaan tayo habang nag-aano si host, naglilista. Sige na, bisitahin natin si Kapsat Ilvana. Lakwat sa irang probinsyana. Hello. Ikang ka-jacket mo man. Bakit wala ka pang jacket? At nakita as moderator ating. Meron na? Maditi number no agbayag jay na comment. Wait, nada na nga ba kun? Magbigay ka na ng number mo, tag-start tayo tipa, number 3. 3 games na tayo. Asa nung ay nga remove di ay? Yan, na-remove na. Okay, thank you. Thank you, ading ko Marty. At least na inikat mo. Madi ka nugayam. Thank you, Epals. Sparrow is patis. Girly, anya. Girly Chichay, Pastor, ano? Agbing-bingo words kami. Di mga ba, either load dyan sa Pilipinas or what's our. Agitid ka ti 5, one word pero 5 letters only. Han nga maulit. Hello Felix Junior Official. Salamat. Hello po sa lahat, sabi niya. BG na lang, kapsat. Okay. Sige, Garot. Thank you, Tipa BG. Hello po, Ma'am Megarot, 501. Sabi ni Lakotsyarang Probinsya na same word si Strike 11. Okay. Ano na nga yung word mo doon, sir? Ay? Ano na nga yung word mo doon, sir? Ay, yung trick pala. Paborito mo yung trick na to. Lagi kang nananalo dito sa word na to. Ayan, nagbaba ng bahay si Felix Jr. Official. Puntahan natin habang nagtitik down si ay, good morning, Sir Uncle Lee. Thank you. Good morning. Good morning sa inyo. Good afternoon namin dito sa Asia. Okay. Sali ka, sir. Agay-ayam kami tikwa. Bingo word. Bingo. Pabingo man ni host. Ako, handa nga maturo. Nagpalit words, ate. Okay, one. Sige, pwede lang. Takot, sira. Ano sa pali ka, Sir Uncle Lee? Katawa siguro ni Sir no ko, Pagpaikat ko, ti borboryong. Ano mo yung boryong? Board. Ganun pala yun. Kaya pala agad-agad pinapatanggal pag may nagbibigay number. Oh, maturog ako ni kumangim, dumaan lang ako sandali, sabi ni sir. Okay, God, thank you sir. Thank you iti panag-sirip. Kat no kwa 1:18 AM na kami. Ay, okay. Sir, maturog kayo garo dan salamat ti kwa. Idadar ayo dito'y balay ni host. Yung bagong upload ni Sir Uncle Lee. Ibabam garo jay kwa yung Sir Aji barbaro nga upload yo tapno ko Makipagdikitan muna sila bago May bagong video si Sir Uncle Lee. Ano kaya yung pumpkin na yun? Ba't ganun? Parang noodles na siya nung naluto. Okay. So, katak kanyak gayam. Ingati word mo man ng Norma. Asukal. 6 matan day taman ng Norma yung asukal mo.
Simpleng Buhay TV Kids, MMLS Uncle Lee, sabi niya. Yung asukal mo manang normal 6 words na yun. 6 letters. Ano salitang lista mo sa akin? Yung thank. Thank. Coco Marti, yung thank ang sinulat ko sa'yo. Ayan, binaba ni Uncle Lee yung bahay niya. Padikitan natin. Girly Chichay. Ako, Tserang Probinsyana, dan sa'yo. Ito yung bahay ko, sabi ni Girly Chichay. Ayan, dikitan natin si Uncle Lee. Panoorin natin yung bagong video niya at magkakaroon tayo ng idea sa paano natin luto yung kalabasa. May ganun bang kalabasa? Utang ko yun. Pusit kanyak, sabi nila Tserang Probinsyana. Okay, pusit. Manang Norma, yung word mo is ano? Ayan na, squash spaghetti. Ayan, ito nga yung squash spaghetti, yung bagong upload niya kanina lang. Puntahan natin yung binaba ni Sir Uncle Lee. Papalitan mo ba yan Coco Marti, yung tank mo? Okay na, okay na. Manang Norma, yung word mo. 6 kasi yun eh, hindi pwede. OTW, Girly Chichay, sabi nila Tserang Probinsyana. Good night, Uncle Lee, Rod, salamat. Nancy Resurrection, Masotes ba yan? Ayan, bigyan kita ng jacket mo muna para makababa ka ng bahay. Okay, ayan na. Resurrection is now a moderator. Nasulat mo na ba sa akin? Weary, sabi ni Stoneheart. Hindi pa nga. Ngayon pa lang. Weary. Ayan. Okay, pwede ka na magbaba ng bahay mo, Kapsat Nancy. Nancy Resurrection. Good night sa inyong lahat. Thanks. Thanks din, Uncle Lee. Sir Uncle Lee, salamat. Bonot. Si Apals is bonot. Nanang Narma. Sino pa? O, ano pa lang tayo? 2, 4, 6. Si 501 Tiger. Coco is thanks. Simpleng Buhay is shirt. Sparrow Patis. Strike 3. Takotsera Pusit. Stone Weary, and then Apples Bunot. Yan, nagbaba si Girly Chichay. Sino pang hindi dikit sa kanya? Ayan, Felix Jr., ano daw, nagdikit na siya sa'yo. Nagbaba ng bahay si Girly Chichay. Okay, start na tayo. Start. Sama ng Norma, hindi ko maintay yung word mo. Palitan mo yun. Kasi nga 6. Yung asukal. Okay. Unang bunot. 2, 4, 6, 8 lang. 8 lang tayo. Unang bunot. D. Wala. Yay! Wala. Girly Chichay, done na po. Pabalik na lang po. Salamat. Sabi ni Nancy Resurrection. Pastor Girly Chichay. Tapos na raw si kapatid Girly Chichay. Ay, Nancy pala. Pangalawang bunot is Arky. Uy, yung trick ni sir umaarangkada na naman At saka tank. Okay. Next is H. Naku, yung tank niya, umaarangkada yung tank niya. Tank. At saka yung shirt. No more. Dalawa lang sila. Okay. Ano yan? Sa pusit na ron. Sa bunot.
No more. Next time. Done, girly chichay. Sabi nila, kwatchera. Letter J. Wala. 2 points. Sabi ni Kokomarki. Baka mukhang ikaw na naman, ha? Letter F. Yehey, wala. Walang nakakuha ng letter F. C. No. Scissor strike. Tanging ikaw lang. Namumukod tangi. Next. Ay, V. Kanina to? Wala. Wala. Kurap kayo ng mata. W. Ayun, meron na si Stone Heart. Next is, ano ba yan? X. Wala, patapon to, patapon. Next, S. Si Patis. Si Pusit. Si Patis at saka si Pusit lang ang meron. Sino pa? Ang tali nga, ano ko lang to ba? Ayun. Next. Letter M. Wala. Walang letter M. Sigaw lang kayo dyan. Baka may hindi nakikita si host A, ano. Mape-penalty ako, mananalo kayong lahat. Next. Letter P. Patis. Pusit. Abo, may ano na sila kwatsera, nakakatatlo na. Sila kwatsera ang umaarangkada ngayon. Next. I. Si Shirt. Si Tiger. Si Patis. Si Trick. Si Pusit. May namumuro na. Lakwatsera. Namumuro si lakwatsera. Next is Scissor Strike. I si I. Why? Si Weary. Siya lang ang nakakuha. Iisa sa'yo, Igorota 501. Hahaha, 1 pulos kanyak. Meron na. Lakwatsera, namumuro. Oh. Bunot. Si Bunot ang meron. Iisa lang. Next. Ay. Si Tank. Si Patis. Si Weary. Tatlo lang nakalatian. Naku, hahabol. May hahabol sa namumuro. Si Pusit. E. Ay, sabi. Ay, kapay ko nang gamin. Nalakatay pa ayam mo. E. Weary. Alo, namumuro na rin si Ala, namumuro na rin si Stone. Isa lang yung may E. Last 2 na lang. Last 2 na nga lang Last 2. Dalawang namumuro. Si Stone at saka si
Sino, ano to? R. Si Tiger. O, meron ka na, ano, shirt. Trick. Naku, namuro na rin si Sir. Weary. R. Naku, meron ng, ano, nagbingo. Bingo. Magbingo ka dyan. Bingoan. Ano yung kanina kapsat? R. E yung isa kanina. Ito, oh. Ayan, oh, yung isa. Tapos, ito yung last. Bingo! Si Stoneheart. Nagbingo si Stoneheart. Congratulations, Stoneheart. Si Stoneheart talaga, ha? O, nakadalawa na sa akin yung si Stoneheart. Ano? Bingo, haha. Sabi, lakwat apay nga eh. Awan, mabagal yung ano mo, lakwat. Mabagal yung ano pang inaantay ni lakwat na lang eh. Si lakwat is, T. Letter T ang kulang mo, lakwat. Hello, Ma'am Beji. Thumbs up. Sorry. Hello, Ma'am Beji. Thank you. Thank you sa pa-thumbs up. Nagpapalaro kami. Ay, naglalaro kami dito. Ano, ng bingo words. Malas nga. Malas. Ano sabi? Malas tangadowa. Sir Istrat. Haha, sabi ni 501. Malas. Syempre, isa iba naman. Hello sa lahat, sabi ni Ma'am Beji. At kita as moderator, madam. Ayan na, awesome. Salamat sa pagpunta, Ma'am Beji. Kumusta po? Puspusan ng pag-aano ni Ma'am Beji ay pagpapayat. Kako Marty, sabi ni Ma'am Beji. Hello bro, 4 AM pa, hindi on. Ano to, hindi energized. Oo. Next word na. So, watch our manen kapsat. Okay, watch our. Sige, okay. Watch our garoday ti kapsat, ah. Oo nga eh, sabi ni Sir Strike, bawi na lang daw minsan. Siguro pag pag ikaw na ating Igorota 501, si Sir siguro lagi mananalo diyan. Tapos ako, 'di ba? Nanalo din ako kaya diyan minsan. Oo nga eh, ay nako. Ano pa? May maglalaro pa, wala na, maglulutuan na. Kaanong Coco Martin, ading Coco Martin, kanong need daytoy kwam? Load mo, tata or bigat? Watch hour na lang ako sa'yo, host. At ako itutulog na. Play ko yung LS nyo nung Sunday, pati ipaliwak. Play ko din. Ay, salamat, sir. God bless you. Kahit tulog ka, nakakatulong ka. Mercy Thomas. Pamsak host. Sabi ni Kapsat Mercy Thomas. Thank you. Ayun. Oy, thank you, Ma'am Beji. Thank you, thank you. Sino pa maglalaro? Meron pa? 4 na kasi ito eh. Magwa-watch hour ako ng 2, 1, 2, 3. Pwede pa ba? Sino pa maglalaro? Mag-iisa. Shared sa community. Oo nga, Ma'am Beji. Thank you. Thank you sa pag-share. At least may maliligaw. Thank you po. Anytime, sabi ni Coco Martin. Okay, sige, Gerard. Pagka pag sumagot si Manang Modoray, marireceive mo ngayon. Pero kung hindi, sa mangga, nabigatin niya. Ako din, Sir Strike, para sa ekonomiya ng gatas. Sabi ni 501. Sino maglalaro? Wala na? Luto na tayo? Love shout out po, Madam Beji. Sabi ni Mercy Thomas.
Winlata, sabi niya. Wan, sige ta, kulitok ni Manang Doray mo. Isa pa. Sige ma, may garota. Sabi ni Strike 11. Isa pa daw, sabi ni Coco Marti, oh. Humihirit pa yung isa. Sino maglalaro? Sino pang game dyan? Around 4:35 na tayo. Kung may 5 mag-i-in, more than 5, sige pa. Meron pa mag-games. Mukhang magluluto na lahat ah. Wala nang umiimik. Game 1. Hala, sir! Kala ko matutulog na kayo, ba't nag-game pa? Game pa raw siya, oh. Ano, sige, drop your word again. Drop your word for the last game. Game, okay. Games. Oh, drop your word na nga, Rod. Sapa daw. Fools. Sparrow is fools. Okay. Fools. Sino pa? Napadan lang po ho. Sige, enjoy laro mga kapatid. Sabi ni Madam Mercy. Agyaman, kapsat. Padaan, kahit pada-padaan. Pasirip-sirip. Takal nga ba nagdi-giant kapsat? Okay, si simpleng buhay is stick. Tapos si Coco, anong word mo, Coco? Anong word mo? Dalia? O yung pangalan pa ni Manang Modalya nakuha mo. Oh, hindi pwede. Doble di ana deta. Hindi pwede yung Dalia ating may doble ang A niya. Same sa akin, weary. Sabi ni Stone. Okay. Stone is weary. Figurata is steam. Lakwat is fruit. Landan Landes, tamsak dan host. Hello, ading. Agay-ayam ka, makiayam ka. Agbing-bingo words kami. MLSO sa inyong lahat, sabi ni Lenlen Mendez. Okay, MMLSO, Lolo, sabi ni Simpleng Buhay TV Kids. Lolo Coco Marty. Aramidong dalia. Oo nga naman. Oy, Coco. Coco, yung word mo, palitan mo ah. Kala ko pwede word ko. So, katam J-E-E-T-A, Delia. Palalaps naman dyan. Sige, baba ka ng bahay, ading Lenlen Mendez, para dumikit yung mga hindi pa dumikit sa'yo. Sige na, ading. Pwede lang. Laps laban habang laban habang nagbababa ng mga words yung mga maglalaro. Ading Coco, sukatam yung word mo. Or yung spelling na lang papalitan ko, Delia. Instead na Dalia is Delia. Win ko ma. Oh, sige di Delia garo da hindi Dalia, Delia. Ayan, nagbaba ng bahay si Lenlen Mendez. Okay, dikitan na yan. Habang
Susulat si host. Bye all. Tatlo kayo naka-play. Take 5 hour. Ay, yay! Thank you, sir. Thank you so much. Okay, good night, Garudon, sir. Thank you. Sir, Strike 11. Thank you so much. Oray no may sa ti Sir Strike 11 minukasta. Sleep tights na po. Anya ko kumartiti word mo, Delia or pwede? Alin doon? Delia or pwede? Patikitan na si Lenlen Mendez, mga kakapsat, habang ay ayusan tayo dito word tayo. Ano? Pwede, pwede? Anong word mo, Coco Marti? Pwede or Delia? Coco Marti. Pwede, okay. Pwede. Game na? 2, 4, 6. Inom kayo lang ba? 2, 4, 6, 8 lang tatay. Sino pa ang hindi nagbigay? Sparrow is false. Simple is strict. Coco is pwede. Stone is wary. 501 is team. Lakwat is fruits. Sino pa eh? Ang hindi ko nakuha. Si... Wala na eh. Kayo lang naman ang tao dito. Ikaw ading Linlin tuloy. Ading Lenlen. Makiayam ka. Word siya. Tapos 5 letra. Any word. Ano, English, Tagalog, Ilocano, pwede. Spanish, pwede. Para mag-start na kami. Para magluluto na si Hus. Thanks, Sir Strike 11 Vlog. Bawi din kami sa iyo. Sabi ni 501. Sige na. Wala nang hahabol. Unang bunot sa mahiwagang box ni host. Charan! D. Walang may D? Sana. Ay, pwede. Pwede. 1 point sa ating Coco. Bye and good night, Sir Strike 11. Sabi. Next is H. Wale. Walang H. Dalian natin para last game na tayo. Magluluto na ang mga mador. Next. E. Very. Steam. At saka pwede. Next. Letter V. Straight, pwede, very steam, wala. Letter J. Wala. Next. Letter T is fruit. Si stick. Si steam. Saka si fruit. Okay. Yo. B. Wala. Walang letter B. Ayan natin. Dala. Ay. Si trick. Si fruit. At saka, nakatatlo na si ading Coco Nakatatlo na Letter E, isa lang sa'yo, 501. Q, wala din ang Q. Walang Q. C, si stick. Mag-isa lang niya. Tapos, A. Sino makakuha ng A is weary, system. Dalawa lang sila. Next.
Si Fools. At least nakakuha na si Fools ng isa. Mag-isa nga lang niya. Nakailan na ako? Tatlo na. Tatlo na. M. Si Steam. Naku, namuro na ang si 501. Sinong Steam? Si ba 501 Steam ka? Ba't tilang ang ano mo? Tilang ang record mo. Letter M. Si Steam. Isa lang siya. May M ka pa. Garota, last is M. O, ayan o, M. Next. Ni S na nga. May nagbingo na. Letter S. Si Stick. Namuro lang si Ma'am Simpleng Buhay. Si Falls. Si Steam. May nagbingo na. Sino? 1. Bingo 1. Bingo 2. Bingo 3. Paspasak takwa. I-disqualified ko isona. Bingo 4. Bye-bye. Sabi ni Ma'am Simpleng Buhay. Madam, thank you ating Simpleng Buhay. Tagluton. Bingo 6. Apa nga eh? Dumanon di pelag bingo. Bingo 7. Bilis congratulations kapsat, sabi ni Stone. Pero hanpay so nagbing-bingo. Bingo, Ekorota. Han mo nga nang isurat sa M? Ayan, may M tayo. That last na nga, bakamot lang. Congrats, Ekorota, sabi ni Kaka Marty. At least, nanalo si inextrahan natin na magbibingo. Nanalo siya. Is si 501. Watch hour? Watch hour niya. Nakayat mo. Ludan taday di anak mo Pilipinas or what's hour? Bingo. War tayo te aso. Sabi ni Sparrow. Once again, thank you for tuning in. Ingat. Wenta ilas tayo dito yan. Tani, agluto tayo. Thank you, Tika. Ay, bingo. Oo, bingo ka na nga. Igorota 501. Anong gusto mo? What's hour? Ilan na ang ipi-play ko? 1, si Epals, at saka si Stone, saka ikaw. Pwede na to. Taga-ano kayo hanggang bukas. Ha ha ha, sabi ni Garota 501. Oo nga. Ano na? Luto-lutoan na. Thank you, kakabsat. Agluto tayo. Maminsan to manen. Agbirok tayo, sponsor tayo, uray ko. Uray mano. Salamat, manong Coco Marty. Sabi ni 501. No, Coco Marty, ag-tune in ka, ag-watch, bingbing gumot lang ti regular nga kasi nga oras ni manang mga 501. Parang mga bakati, what's hour. Binulod ko lang oras na takwa. Ada niya mo na isang syakti nagpabinggo tata. Salamat. Kapsat madadagdagan watch hour ko. Okay lang kapsat. Ading. Sapay lang kumata ito amin ni Lolo. Yung maipi-play natin, ganun. Kasi parang hanlait ito amin niya.
Luto na tayo kakabsat. What's our for the revenue host? Ay, okay. Ganun ba yon? Hindi ko pa gets yung mga ganyan kasi hindi pa ako money eh. Sige, tambay tayo ti. Okay po, salamat. Sabi ni Coco Marti. Oo, no, adati time mo, no bigat. Start iso na ti 3 o'clock. Kasi 3 o'clock mat lang, 3 to 5. Nagpapabingo mat lang. Malay mo, manalo ka tin ulit doon. O di siya pa yung 2 hours mo. Or, depende kay Igorota 501 kung ano pa yung other na offer niya doon sa prices mo. Pero alam ko is watch hour talaga siya. Tsak gamin, ay dati kinulit ko nga ag-sponsor. Iso nga, may palod. Pero no awan, watch hour din lang. Kapilitan nga watch hour. Claim na lang ni Manong Coco Marti. Oo, at the same time, i-play mat lang ni Sika, ading Coco Marti. Tuloy pa rin yung price mo na load. Okay. Yeah. Nako, busy ako bukas. Sasayaw kami sa bundok. Sasayaw sa bundok. Apaya, sino tagpasala ije bantay? Host, itod mo na lang kin Manong Coco Marti. Ano nang iitod ko? Yung sayo? Lakwat. Katawa ni Lakwat, sir. Apa nga katawa nga eh. Sige, i-plate mat lang na kayo nga duwa. At the same time, oray si Kakao. Laingam, kuya ko ko. Apay nga ti pagsalaan nyo jabantay. Adat kasar? Stoneheart Negert 1K pa lang watch hour ko haha. Kaya sali-sali ako sa tapno isupay. Sige ading Stoneheart na igurot. Kaya nga, instead na 2 hours yung panalo mo ay di last night. In biniro ko jay play all mo tapno. In play all ko. Instead nga jay pang 2 hours lang yung play all. So nga, hangungay nga, indiretsahan nga ka, pinutod-putod ko. In play, idi na minsan jay kwa. Then, intuloy ko basta, namin talok nga binuya di ay amin. Tapnuhan nga madlaw ni Lolo, ano ya, tapno itod nam amin ngay. Ganun naman yung sabi ng iba. Yung, kasi halata ngay no, ma-play all nga diretso. Next time na lang, Igorota 501. Di bale, everyday matnikwa ni Manang mga Igorota 501, everyday. Basta DIG fixed time na 3 to 5. Every day, unless no ada ni amo na kaslakas toy ipasa na ti sa bali kikwa basta ganon yung time niya para at least ano. Thank you kabsat Stone Heart ti panag-tune in niya, at least nakaala ka manin ga nakaala ka at the same time para rin kay host kasi nangangailangan din si host ng watch hour. Silang titinulong tayo barang no damadanon tayo dito nga kanag porporsigi tayo inya. Wala di pwede mabidyoan baka mahuli kami ng staff. Ay, kuya ko abangan namin yan. Apa ya? Ba't hindi pwede? Bakit hindi nga pwede? Ano? Coco Marti? Ano yun? Sayawan talaga or what? Anong sayawan yun? Ba't hindi pwede? Hindi ko gets. At katawan ni Lakwatsera, gets niya yan. Sayang naman kapsat Coco Marti, mayat ko maibidyo ijay, sabi ni Stoneheart. Isuman, bakit nga? Bawal. Bawal ang gatherings. Oh, okay. Sa bagay nga, bawal nga. Lalo tag-lockdown man hindi ayan nyo. Good, kasi garod, mga kakabsat. Agyaman iti iyo umayo inya. Tani agluto ni Hosen. I-end ko dahito unless kahit yung maibiji reta kwayo. Biji-biji yung phone nyo.
Sayaw kami ng Despacito. Haha. Pwede, oo. I-video ko makaya lang na. Yung gatherings nga is bawal. Baka ma-penalty pa kayo. Tama nga naman. Oh, yes, you're really an abiding citizen. Kako Marty. Very good, very good. Huwag pasaway. Pero, makikimingle pa din naman. Bye, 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 ading. Sige, sige. Next time done. Okay, bye-bye. I-end tayon. Madik nga, kwata tayo amin agluto tayo inya. Thank you, amin, nga nakatune in. Agluto ni Hosen, agluto kayo moten. Thank you, bye-bye.